Time for our grocery shopping. We're now here in SNR BGC. Yung gold. Ano? 1,000. Ayun, mas malaki-laki. Marami. 1,700. 1,700. Eh, ano? Ay, one take one. Hindi clear eh. How much? 16. Ito. Oh. Kaya siya sabi ko. Yeah. Sa baba pala yung tinitingnan ko. Oh, yan yung ano, tahimik. Ilan lang siguro, tama pang TV lang. Yun nga. Pang cellphone. Hindi ba ito yan? Diba? Ay, sulat. Ano po oh? How much? It's 10,000. 1,600 watts. Ito, kaya niya. Liquid detergent. Ito meron pa ako sa ganito. Ito na lang. Hmm. Kasi ano siya nakales siya ngayon ng 80 pesos. Wow! O, diba? O, diba? Ganyan? O ganito? Yung maliit lang. Yan, ganito. Ayan, maliit. Pwede kaya sa atin? Isto lang siya. Tapos, pag binuksan, ang dami kong drinks. Oh, drinks. Doon may ipapatong yung mga drinks mo. Mahal lang. Unisex. Ito ba Ay, one 180? take one. Ito yung matagal niya nang gusto. Kasi lang wala siyang kakati. Sabi ko, anin ko dito? Wala na akong baby. Diba? Ito, well. Dalawa, tig-isa. Oo. Hindi nagagamit sa kitchen, sa mukha niya lang yun. Nagreklamo siya, Besh. Ang sabi dyan is kitchen towel, hindi para sa mukha. Yes, ito yung magandang brand kasi mas makapal yung paper niya. Walang shade na ano. Ayan, Kleenex, ito. Ayan. Kleenex. Ayan.
It's 114. Anong pagkain dyan nakikita mo? Ano ito? Snap sa shirt na ito. Baka tayo sa ano ko. Microwavable, mami. Paper plate. Tignan mo naman ang presyo. 429. Meron ka pa doon. Mountain View. May bago. Ay, hindi pala. Less sugar lang. Ito, isa lang. Hindi naman masarap yan. Hindi ko yung namin natatry. Hot daw. Baka na isa. Isa lang. Ito na lang. Trade in. Broccoli. Makain ka ba ng broccoli? So it's for cheese pasta. Then, dito din, try natin. Oh, try natin na. Baby garlic sauce and cheesy spinach dip. Ito, Nor. 99. Lahat siya, puro 99. Try natin. Seafoods. Guys, ito. Ito na tikman ko na kay mama. Masarap. Mami din. Okay. Pero ito tikman may magkakaiba na. Ito favorite niya mama. Fruit cake. Ano mo? Okay. Meron pa nga ito. Ano? Beef taquitos. Ano? Lumalamin. Ano na lang? Corn dog.
Maiba naman yung merienda mo. At least ito init. Nang? Marunong ka magluto. 6,107. Pag meron kang oven. Oven lang naman yun. Nagugulala naman. Masarap po. Yes, 100. Perfect. Thank you for watching, guys. Please like and subscribe. And don't forget to hit the notification button para updated ka pag may bago akong video. Maraming salamat! So, tapos na tayo dito sa SNR BGC with Daddy.